tayo dito sa Taririk. Ayan. Ayan. Sa mga young anglers, master angler, pwede. I am Minalabak angler. Ito mga Milaor anglers. Sige, kaway-kaway. Anong pangalan? Anong mga pangalan? Natuturo na. Araw mo paturi. Yaw po kami digdi sa Burung-Burungan. Ha? Burung-Burungan. Milaor. Miyerkules. Para hilingon kun igwa. Arin. Nakasubad na. Ayaw po unidigdi ang sitwasyon sa Milaor. Nagabanwit ka. Yan. Eksakto.